District Training Workshop for School Information Officers and Technical Staff, ginanap. Ginanap ang District Training Workshop for School Information Officers and Technical Staff sa paaralan ng Malasiki Central School na pinangunuhan ng mga DIOs, consultants at PSDS ng Malasiki 1 sa pamumuno ni Dr. Candra Pinolyar. Ngayong ika-16 hanggang 18 ng Pebrero taong 2021. Ang nasabing workshop ay dinaluhan ng mga kaguruan ng Malasiki 1. Naglalayon ang workshop na ito na mas palawakin, mas palakasin at mas pabilisin ang pamamahagi ng makabuluhan at mahalagang impormasyon sa mga mag-aaral, guro at mga magulang. Dumalo sa unang araw ng training ang mga sikat na DJs ng Radyo Pangasinan 95.3 na sina DJ Errol Jurado, DJ Jackie Jam at DJ Junior upang magbigay ng inspirasyon sa ating mga SIOs at technical staff. Tunay ngang hitik sa kaalaman ang training workshop na ito. Namangha, napakinggan at natuto ang mga dumalong SIOs and technical staff kay Alfie Tulagan ng Balitang Amyanan sa kanyang ibinahaging kaalaman at kasanayan sa larangan ng broadcasting. Itinuro rin ni Ginoong Kennedy Reyes, Ginang Crizel Vino, at Ginang Allen Joy Zamora ang graphic design, filmmaking at video editing. Sadyang sulit, liglig at umaapaw ang kaalaman na natutunan sa naturang training workshop. Ito po si Leymary Joy C. Tirado ng Nacub Norte National High School saan man, kailanman. Airo Ronda upang makapagbalita para sa paaralan, para sa bata.